Kumusta kaming gabi mga angkol ug mga auntie? At syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy. Magandang gabi po sa inyo. Kumusta naman po ang ating mga angkol at saka ating mga auntie dyan? At syempre sa mga pamangkin natin, kumustang kigul po natin? Awards, so syempre. Basic, kailangan pa bang i-memorize yan? Mabuti-buti dahil holiday! Ayan, walang pasok sa iba. Kaya, nagpadako silahang mga lagay. Kung ikaw naman po ay may pasok dahil sa nature po ng trabaho, nature po ng work, awards. Basic, yan. Double pay. Oo, double pay yan mga kabisyo dahil nga regular holiday, awards. Oh. Alam mo mga kabisyo, mahalaga talaga, no? Para sa akin, ang araw ng kalayaan. Yan, mamaya, no, sa Facebook Live po natin, no, sa Love Radio Manila at saka sa aking fan page naman sa Totoy Bato Official. Abay, awards, no? Bagay pala ni Uncle Toto yung suot ko ngayon. Hindi naman siguro. So mamaya yan, manood kayo mamaya sa ating Facebook Live, mga bandang alas 10, mga 10, bago mag 10:30 mga kabisyo. Ngayon, nakikinig ka muna sa Love Radio Manila page. So kung ikaw nanonood ngayon, makikita mo sa background natin, parang merong dub. Kalapate. Ayan. Kalapating mababa ang lipad. Kasi nasa likuran lang eh. Ayan. So, alam mo mga kabisyo, no? Ang araw po ng kalayaan ay may malalim na kahalagahan sa kasaysayan at kultura po ng ating bansa. Yon. At narito ang isa sa mga mahalagang aspeto ng pagdiriwang ng araw ng kalayaan. Kaya, eto na, saludo po tayo mga kabisyo, ha? Salud! Kot! Salubot! Simot! Anong amoy? Baho. Kidding aside mga kabisyo, alam mo mga kabisyo, no? Ito talaga ang napaka-importante po ang araw ng kalayaan, especially sa mga ating mga bayani, no? Ang araw ng kalayaan ay pagkakataon upang bigyan natin ng pugay ang lahat ng ating mga bayani. Oo, na mga nag-aalay sa kanilang buhay at syempre yung lakas para lang makamit ang kalayaan ng Pilipinas. Imaginin mo lang ngayon mga kabisyo, no? Kung walang kalayaan, sigurado away siguro, maabutan mo yung digmaan siguro. Ako, na-imagine ko lang yung lola ko, no? Paano kaya binuhay yung tatay ko sa kalagitnaan ng digmaan ng World War II. Imaginin mo yan, no? Swerte lang tayo ngayon, no? Ikaw, Col, abutan mo ba, Col? Yung panahon pa ni Mampor? Siguro hindi na, no? Pero alam mo, thank you. Ayan, sabi daw, sumabay sa putukan ng mga angkol. Ay nako. Pero dahil nga araw ng kalayaan mga kabisyo, tama-tama yan. Kasi ito yung pag-uusapan natin, no? Itong sinasabi natin na dahil ito nga, no? Para sa'yo, no? Saang lugar yung feeling mo na malaya ka? Oo, saan ba yung lugar? Naisip mo na ba? Punta ka muna sa aking fanpage, Totoy Bato Official, at nakalagay doon, mention mo nga ang lugar kung saan feeling mo malaya ka. Saan ba yung lugar? Siguro hindi ka malaya sa bahay mo. May paggamal dito, manggugagod. Ayan, no? Punta ka po doon at babasahin natin mamaya, no? At bakit mo na nasabi na yan ay lugar na malaya ka? Ito pa rin ang inyong Uncle Totoy Bato. Maying gabi eh. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!